Di ba kaya kayo nagpunta rito para kunin ang labanan mo? O, sakit. Ay, may naisip na ako. Total, bukas wala tayong trabaho. Pwede dating, ano kaya talaga yung mga hindi tayo natin sila kumain sa labas? Ang bawoy, parang picnic. Aba, kung lang ko dyan. O, ikaw ba naman, miss, hindi ka kundi dahil eh. Ikaw akang puti. O sige, harap din ako dyan. Kaya maghahanda kami ng ating pagkain. Ay, huwag na. Kami na lang maghahanda. Ako pa magluluto. Ako naman. Marunong ka na magluto? Oo! Sarap-sarap siguro nito dala niyong pagkain. Mabuti na lang hindi ako nagkaisal. Mapapalapan ako ng gusto nito. Pagkatapos natin kumain ako, mag-swimming tayo ha. Wala akong talagang paligo eh. O di magsimtulong ka na lang. Tuko po ah. Yeah? Wala akong nakikita ng dahilan para hindi mawili rito. Bukod sa tahimik, kasi lang trabaho ko sa asyan na. Eh, hindi naman naiinit yung mga naiwan mo. Siguro, pinadadala mo na lang yung sweldo mo, no? Kanino? Eh, kanino pa? Eh, di ba sa may karapatan? May mga kapatid ako, pero lahat sila may trabaho. Hindi yung naibig ko sabihin. Ang ibig ko sabihin, yung may mga karapatan sa buhay mo. Katulad ng mga ticketing, hindi ba kayo nag-family planning? Wala pa ako nun. Bakit naman? Talagang ganyan eh. Wala pa eh. Sa bagay, ganyan naman kayo talagang mga lalaki eh. Paglabas ng bahay, o kaya paglabas sa isang lugar, lagi kayong binata. Ba't naman ako magsisinungaling sa'yo? Sorry. Wala nga pala akong karapatan para magtanong sa'yo ng ganyan. Hindi mo masama yung tinatanong mo. Eh, bakit? Hindi ka ba magtatanong? Anong gusto mo yung tanong ko? Halimbawa, tungkol sa buhay-buhay ko, sa trabaho ko, kahit na ano. Matagal ka na ba nagtatrabaho sila Mr. Saavedra? Oo. Mabait naman sila sa'yo. Oo, talagang mabait sila. Pero hindi siya naibig ko sabihin eh. Katulad halimbawa ng hindi mo ba itatanong sa akin kung meron ng bibigay sa akin? Sige. May nandiligaw ba sa'yo? Wala nga eh. Pero alam mo, kung meron bibigay sa akin ngayon, sasagutin ko na. Baka namang suplada ka at ayaw mo paligaw. Eh bakit pa ako sa'yo sasama dito? Hindi, ang ibig ko sabihin, wala kasi talagang magkagusto eh. Ikaw, bakit hindi ka pa nag-aasawa? Katulad mo rin, wala makagusto. Sinungaling, hindi ako naniniwala sa'yo. Ba't ako magsisinungaling? Kung ganon, pareho lang pala tayo. Pero, alam mo, Bertin, pag nag-asawa ko, gagawin ko lahat para maging isang mabuting may bahay. Magluluto ako, maglilinis ng bahay, at saka pupunasan ko siya ng pawis pagkagaling sa trabaho. Ibibigay ko sa kanya lahat ng kaligayahan sa buhay. Hindi ba tama yun, Bertin? Dapat ganun. Pero, ewan ko lang kung bakit hindi ako pala ligawin. Huwag ka masyadong mainipakang. Balang araw, matatagpuan mo rin yung lalaking magmamahal sa'yo. At saka, bata ka pa naman. Anong bata? 25 anos na yata ako. Kaya nga lang, masayahin ako, kaya mukhang bata. Wow, murkot! Ang lalaki nitong keso! Baka naman mahalata tayo. Hindi, alam na rin yung senyorita Estela, sasabihin niya, mahalata naman ang Bertin niya. Okay, good. Kung adobo ito. Sarap nito. Takyo. Mukhang masama ang tama ni senyorita Estela sa Bertin niya. Oye, talagang ganyan lang ang buhay. Ikaw naman. Alam mo? Isang tubero at isang sindera. Oh! Kaya ang pag-ibig talagang ganyan. Kumisan, bulag. Kumisan naman, tuling. Kumisan, maitim. Talaga ikaw. Eh, paano yan pag nagkatuluyan sila? Akang, huwag mo naman sabihin buy one, take one. Alam mo naman, hanggang ngayon, iniintay ko pa si para luman. Basta vibes lang tayong dalawa, okay? Give me two! Good! Hindi ganyan ang katwirang kasabihan. Naniniwala ako sa kasabihan na ang kamatayan at ang pag-ibig ay sa langit ng gagaling. At walang makakahadlang sa dalawang bagay na ito kung ito man ay dumating sa buhay ng tao. Oo, pero kapag dumating yan, tungkulin na isang taong magpakatao. Huwag niya ipaurubayan lahat sa ngalan dalawang bagay niya. Hoy! Pili na kayo! Kakain na! Lalamig itong pagkain! Huway! Kakain na? Lalamig itong pagkain! Kok! Oh, dami-dami nito! Pap, malamang! Kakang, dami niyo naman handa. Saka yung mga plato, ang gaganda. Kakang, baka kayo Mr. Saavedra yan, eh? Eh, sa kanila nga ito talaga, ipinahiram sa akin. At saka sila pa nga nagbigay ng mga pagkain eh, dahil alam nila na magpipiknik kami. Siguro, alam ni Mr. Saavedra, katama niyo ako sa picnic, kaya binigyan kayo ng maraming pagkain, ano? Oo. Sabi ko na sa inventive, kapayos ko yan si Piting eh, hindi ba ako? Oo na. Sarap-sarap ito. Kabaka mo nagluto niyan? Oo, ako. Sarap mo pala magluto ng pugo, malinam na. Tikman mo, Berting. Kung sarap-sarap. Saka? Pugo ba ito eh, kamo? Pugo? Bakit apat ang ba? At bakit? Sino nagsabi sa'yo pugo yan? Ano ito? Dagis! Dagis? Anong dagis? Hey, Berteng! Huwag mo lang ang tanong! Daga yan! Kakao daga! Ba't mo na sinabing daga? Huwag ka kakain! Daga yan! For more videos and updates, just click here to subscribe.